Naku, huling-huli mga kababayan ay talagang naglilistahan ng mga po dito. Ayan mga kababayan, huling-huli po natin itong grupo na magsasagawa ng rally dito po sa EDSA People Power Monument na grupo at mga kasamahan ni Trillanes, na kung saan mga kababayan sinasabi nilang million po silang darating dito. Yung sinasabi nilang 41 million ay nandito na nga po mga kababayan, dumating na nga po sa EDSA. Subalit ito po mga kababayan ay kitang-kita ho natin ang listahan na ginagawa nila. So ikaw no, bilang manunood, bakit nagkakaroon po ng ganyan listahan na yan? Kitang-kita nyo mga kababayan na yan. So nag-aabang po sila na mailista yung kanilang mga pangalan. Hindi natin alam kung ito po ay posibleng mag-aabutan mamaya, no? Ayan, no? Maraming mga nag-aabang doon sa palista. Grabe. Ayan, yung sinasabi nilang napakarami, ayan nga. Talagang halos hindi po magkanda o gaga yung ating mga kababayang Pilipinong enforcer, dahil nga po ay halos hindi nga daw po makadaan yung mga tao dahil nga po sa sobrang dami po mga kababayan, no, ng langaw. Yun yung ating nakikita sa mga oras na to. At talagang nag-aabang, nagtatawag pa si kuya, oh. Nagtatawag pa si kuya para magpalista. Alam na mga kababayan, ano nga ba ang nangyayari dito. So tingnan nyo, no? Yan yung sinasabi nyo ba na 41% na inyong mga taga-suporta. So ganito ba karami ang inyong grupo? At ayan, at talagang ito ay malalaman natin at alam natin na ito po ay ginagawa nila para sa kanilang abutan mamaya. Ayan, no? Kitang-kita nyo mga kababayan ang patuloy na abutan nila dito sa may EDSA. Dito lamang yan sa EDSA Shrine, makikita natin. Grabe. So ayan ba ang sinasabi nyo na napakaraming magpapalista. Siguro yung iba dyan nagpalista na sa iba't ibang barangay kung saan man sila nanggaling. Pero ito, dito pa talaga sila lantaran mga kababayan. O ayan, o, yung sinasabi nyong 41% ay halos magkanda ugaga po. No, sobrang traffic. Ang hirap po dumaan dyan mga kababayan. Pati mga kalsada ay talagang punong-puno mga kababayan, no? Ayan, no? At yan ay papunta po doon sa bahagi po ng EDSA People Power Monument. So ayan yung sinasabi nila. Mukhang tatalunin pa nito mga kababayan yung dami noong mga tao na nandoon sa may Quirino Grandstand. At talagang gusto nilang tapatan. O kaya mga bang tapatan? Dahil hanggang ngayon ay patuloy pang dumarami mga kababayan itong mga langaw dito sa EDSA. Ayan, o, kitang-kita nyo yan. Halos hindi po makadaan yung mga sasakyan dito dahil nga sa sobrang dami. Ano, picture. Ayan, o, hanggang doon mga kababayan, sobrang dami nga po, no? Parang sobrang dami. Sobrang dami mga sasakyan ngayon dito. Grabe, sobrang dami mga kababayan. Yan yung sinasabi nila. O ito, EDSA Shrine mga kababayan, no? Hindi na tayo pumunta doon sa may EDSA People Power Monument. So dito makikita din natin, may mga madre din pala dito kasama mga kababayan, no? Pati pala madre andito mga kababayan, nakisa. Ano ba yan? Wala. Akala ba natin yung madre is para lang sa Diyos, maglilingkod sa Diyos? Bakit nandito sila sa EDSA at para saan yung kanilang gagawin dito sa EDSA? Ayan, no? No? Mga kababayan, halos hindi na nga po magkanda o gaga yung ating mga kababayan kung paano sila makapunta doon sa may stage, dahil nga po sobrang siksikan. Ang kalsada sinarado na nga daw mga kababayan, no? Ayan, no? Grabe. So non-stop ang kanilang listahan dito. So non-stop yung kanilang listahan. Ayun, no, mga kababayan, kitang-kita ho natin, no? So ano nga ba ang nangyayari dito? Ano nga ba ang nangyayari mga kababayan? Dahil nga sa sobrang daming langaw ay nagkakaroon na nga po sila ng listahan dito po sa EDSA.
At yun ang hindi natin malaman mga kababayan, kung para saan yung listahan nila. Akala ko ba mga volunteer lamang yung pumupunta dito, bakit nagkakaroon ng listahan? Ngayon mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang listahan dito sa EDSA, People Power Monument. At grabe, sino mag-aakalang ganito ang mangyayari mga kababayan? Ang sinasabi nilang 41%. Ano ba ito mga kababayan? Hakot ba ito o volunteer? So i-komento mo nga dyan sa ibaba. Grabe. So pasukin natin yung sa ibaba. Tingnan natin kung gaano nga ba kasiksik